The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabax at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaibigan, live na live ang aking magandang partner na si Remy Araneta Mendones sa San Miguel Island, Tabaco City sa unang distrito ng lalawigan ng Albay para sa nagaganap ngayon na Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Partner, magandang hapon sa iyo. Unang distrito ng lalawigan ng Albay. Yes, partner, magandang hapon sa iyo at sa ating mga masugid na taga-subaybay at taga-pakinig. Live tayo dito sa Barangay Rawis, dito sa San Miguel Island, Tabaco City, kung saan iginaganap itong ikalabing-pitong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Marami tayong nakikita mga kababayan dito, partner, na talagang nagsipuntahan dito. 5 barangay ito, partner, na nagpunta rito. 5 mga benepisyaryo mula sa 5 barangay ng Barangay Rawis, Barangay Bisita, Barangay Hacienda, Barangay Angas, at Barangay Sagurong. So yung 5 barangay ng dito sa San Miguel Island ang nagsipuntahan dito para ito natulong mula sa Ako Bicol Party List ay talagang matanggap nila itong tulong medical. So hanggang ngayon, partner, sobra ang init ng panahon dito kung saan kahit mainit yung panahon, talagang nagdaan dito itong ating mga kababayan dahil labing pasalamat nila, partner. Sobrang pasasalamat nila sa Ako Bicol Party List dahil hindi na sila mahihirapan pang magpunta sa mainland para lang magpa-check up at makahingi ng gamot. Dahil dito mismo sa lugar na ito, dito mismo sa Barangay Rawis ay makukuha nila ng libre etong gamot mula sa Ako Bicol Party List at katuwang yung Tagchuling General Hospital. Nandito, Okay, nagkakaroon lang tayo. Partner, huwag ka masyado magalaw. Nung naglakad ka, nawalan ka ng audio. Hindi ka na namin marinig. Balik ka doon sa dating napupwestuhan mo, partner. Sige, lakad ka pabalik, partner. Lakad, sige. Baka pagdating mo doon sa dati mong lokasyon, ay nawala na talaga, partner. Sige, sandali lamang mga kaibigan at aayusin lang natin yung ating audio mula po naman sa Rawis, San Miguel Island, Tabaco City, kung saan nagaganap po ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Alam mo, walang tigil at walang humpay ang Tarabangan Caravan, mga kaibigan, ng Ako Bicol Party List at libo-libong mga kababayan natin sa buong Bicol Region ang natutulungan. Yun po mga kaibigan, may libreng check-up, may libreng gamot, libreng gupit, libreng tinapay, libreng masahe, lahat po doon libre mga kaibigan. Ayan, sige. Ayun, mga kaibigan, libreng masahe. Ano pa yung mga libre doon? Libre ka makinig kay Partner Remy, ng mga kwento niya, ang daming libre. At talagang itong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List, ito yung tinatawag na complete package, mga kaibigan, ng pagdadala ng serbisyo publiko sa ating mga kabarangay, sa mga kanayunan o sa mga laylayan, sa mga malalayong lugar.
Gaya po ng adikain, gaya po ng mitiin ni Congressman Saldico, ang gusto po ni Congressman Saldico, wag pahirapan yung mga kababayan natin o yung mga mamamayan sa paghahanap ng serbisyo publiko o ng serbisyo medikal at iba pang serbisyo. Sa halip, yung serbisyo medikal, excuse me po, yung serbisyo medikal, yung public service ng Ako Bicol at public service ng gobyerno, kasama yung mga partner natin, ilapit at dalhin po sa mga mamamayan. Balikan natin si partner Remy. Remy! Partner! Wala pa rin. Sige. Ayon. So, mamaya, inaayos lang po mga kaibigan. Nasa isla po kasi ito. Kaya medyo, siyempre, iba po yung kondisyon ng komunikasyon natin. Hindi katulad na kung nandito lang sa mainland, ito'y nasa isla. So, nagkakaroon tayo ng technical problem sa pamamagitan ng ating komunikasyon, mga kaibigan. Kaya, yun. Mamaya, babalikan natin siya. Alamin natin mga kaganapan, ilang barangay ang naimbitahan or ilang mga benepisyaryo ang makikinabang, taga saang mga barangay, mga kaibigan, ang mabibiyaan ng Ako Bicol Tarabangan Caravan. Samantala, dumako naman tayo. Mamaya, babalikan natin si partner Remy, no? Dumako muna tayo sa isang pangyayaring naganap kaninang alauna lamang ng madaling araw sa barangay Ginubat, Tabaco City o First District pa rin ito. Isang pamilya ang nasunugan ng bahay at 2 sa kanilang miyembro ay nasawi. Malungkot na pangyayari po ito mga kaibigan. Isang senior citizen na bedridden at isang 8 years old na bata, habang ang 4 sa kanila ay kasalukuyang nasa ospital. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Kagawad William Abalon, ang anak ng nasawing senior citizen. Nakikiramay po kami. Kagawad William, magandang hapon po. Unang-una, Kagawad William, kami po ay nakikiramay sa nangyari po at hindi ka nais-nais na nangyari sa inyo pong pamilya at dito po sa pagkakasunog ng inyong tahanan. Kumusta po kayo ngayon? Siyempre sir, malungkot. Yun nga po na hindi man lang na nakalabas ng bahay yung mga mga kamag-anak ko . Opo. Yung pong namatay, tatay nyo? Opo. Opo. Siya po ang pangalan niya po is William Abalon talaga. William Abalon. Ako naman po, William Delpin. May Delpin po ako. William Delpin. William Delpin, Osait Abalon. Okay, Delpin na lang itawag ko sa iyo para hindi tayo malito, ano? Okay po, Okay. sige po. Ngayon, kagawad ho kayo dyan sa barangay? Opo. Opo, kagawad Delpin. Okay, yung 8 years old na nakasamang namatay ng tatay mo, ano mo yon? 9 years old po. Pamangkin ko po. Pamangkin Anak mo? ng kapatid ko. Anak ng Opo. kapatid mo. Okay, yung pong ibang mga nakaligtas na ngayon ay nasa ospital, mga pamangkin mo rin? Pamangkin ko, oo. Pamangkin ko, tapos kapatid ko yung namatay na bata, anak niya po yun. Okay. Nang mangyari ito, nasaan ho kayo? Nasa bahay namin po sa halimbawa po ito po Ginubat Prok 1, nasa Proksay po kami. Ayun, may sarili na kayong bahay kasi may pamilya na rin kayo, no? Okay. Opo, pero hindi namin sariling bahay. Opo. Doon nakitira kami kay mama. Opo. May lang kami, may suyap lang parang Okay. Okay. Maari mo bang maikwento sa amin kung ano talaga yung pinagmulan at paano nangyari yung sunog at bakit hindi nakalabas yung mga kamag-anak mo? Base po sa kwento, kasi wala naman ako. Kasi nung time na nagsundo ako. Kwento ko lang kung Sige po. yung nagsundo ako ng 11:30 ng anak ko kasi nag part-time work diyan sa Chowking. So panayandaan ko dito, parang hindi ko alam kung bakit hindi ko magawa makapasok. Or parang yung parang ma-curious ka kung ano, parang hinihila ka.
papasok. Pero hindi ko magawa. yan pong sinasabi niyong pakiramdam niyo, hindi pa nangyayari yung sunog. Hindi pa po. Hindi Okay. pa. So parang may premonition na may pahiwatig na may mangyayaring hindi maganda. Oo nga po kasi apat na balik ako dito kasi nung time na yon nanguhuli kami ng aso, yung mandato sa syudad na kailangan walang asong Okay. gala. Okay. Sa Opo. madaling sabi kagawad, may iba kayong nararamdaman bago mangyari yung sunog. Pero Opo. binabanggit dito, dalawang beses nangyari yung sunog? Dalawa po, kaninang alas 8, yung doon naman, kasi ang bahay namin po is, yung kalahati, slab na. At yung kalahati naman po, yung old pa, yung sinauna pang mga, yung kahoy na, yung plywood na talagang mga matitigas pa. Pero talagang may kalumaan na po. Okay. Yan ba may kuryente o anong ginagamit na dyan? Sa kuryente po, kuryente. Okay. Simula pa noon. Doon sa mga nakaligtas at base sa kwento, bakit hindi sila kaagad nakalabas? Yun nga po pagdating ko, yung sabi ng Bureau of Fire, malakas na daw yung apoy. Dito po nangyari sa may unahan ng bahay namin, sa may pinto mismo. Okay. At doon nakaharang yung mga SIM. Parang natupok na po yung SIM. Yung mga yero. Yung mga yero. Okay. Doon na hindi sila makadaan. Kasi nahirapan nga po sila Bureau pa makuha sila doon sa loob. Okay. Kasi bumagsak na talaga. Okay. Bumagsak na, ito kasi na-disgrasya yung mga kamag-anak mo, 2 namatay, yung iba nasa ospital pa. Yung mga gamit nyo ba, tupok lahat or may nailigtas na gamit? wala po Wala, ubos talaga. Wala po Okay. Siguro kung hindi po nga dyan sa kapatid ko nandyan sa ospital, baka po lahat po sila patay na. Okay. Yung kapatid mo, lalaki, babae? Lalaki, si Christian po. Okay. Yung lalaki dyan na Okay. So, maliban sa kapatid mo, sino pa yung mga nasa ospital ngayon? si mama pero wala naman si mamang sugat. Shock lang si mama. Na-shock lang, okay. Opo. Pero yung dalawang pamangkin ko, yun po ang madala. Opo. Itong 2 mong pamangkin, kapatid ito nung nasunog? Yung babae po dyan, opo. Oo. Yung babae po dyan, Okay. anak ng kapatid ko na Aha. nasa Maynila. So, Opo, yung nanay kapatid nyo, na-shock lang yung kapatid nyo, medyo siguro may mga sugat, ano? Lapnos-lapnos. Yung mga pamangkin mo, ganun din ang sitwasyon, nasunog din. Nasunog po Talagang sunog po yung katok. Yun nga, Okay. yun nga, inano ko. Maliban po dito sa mga nasa ospital, wala na pong ibang nakaligtas pa. Ibig sabihin, sila lang talaga yung nakatira doon sa bahay na yon? Opo, 6 lang po sila. 6 lang sila. 6. So, Pero 2 yung namatay, 2 namatay, 4 namatay. ngayon yung nasa ospital. Opo. Opo. Sino-sino po yung nag-aasikaso ngayon doon sa mga nasa ospital? At doon naman sa mga namatay niyong kamag-anak, sino po nag-aasikaso? Ang nag-aasikaso po doon sa namatay, yung kapatid ni Papa at saka yung mga pinsan ko. Mhm. Then yung dyan naman po sa ospital, isa kong kaibigan, tapos pinsan, tapos yung kapatid ko dyan nakatira sa Daraga. Ayun, yung sila yung nag-aasikaso. Opo. Okay. So, talagang medyo masaklap ito. Mabuti na lang, nakakausap ka pa namin ngayon. Shock pa rin siguro, shock ka pa rin. Hindi ka pa rin makapaniwala sa nangyari dito sa... Siguro po, may pagkakataon na naluluha ko. Sa ngayon po, Opo. sa ngayon, medyo kalmado. Pero pag napapag-usapan po yung 2 kong pamangkin na linabas dito kanina na duguan, naawa ko kasi dito sa amin may nasunog din. Nasunog siya. Pagdating sa ospital, palakad-lakad, okay na. Later on, namatay din Mm. Kaya doon ako natakot sa pamangkin ko na. Okay. Kay Papa, sabi ko, sabi ko pa,
wag mo nang isama yung, tama na yung isang makuapo mo, yung apo mo. Wag mo nang kunin yung dalawa. Kinausap ko na lang yung ano ko. Yung bangkay ng tatay mo. Sa picture na lang po, sir. Ah, okay. Yung ano ba, yung nasunog mong kamag-anak, tupok na tupok sila? Aba, siguro po kasi ako nasa hospital kanina habang inaayos ko yung mga may sugat. Mm. Yung balita sa akin po, sir, hindi na daw pwedeng buhatin. Oo. Kasi parang sunog na sunog na. Sunog na sunog. Okay. Opo. Okay, so nakakalungkot at gaya nga ng sinasabi ko sa iyo kanina, na kami nakikiramay kami sa pangyayaring ito na siguro maging kayo ay hindi nyo man lang naisip or inaasahan na ganito yung mangyayari. Kagabi ito, no? Kagabi? Opo, mga siguro around mag-aalaw na. Madaling araw na. Oy, madaling araw na. Okay. So, para sa agarang pagtugon at kung ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List, ay nasa kabilang linya ng telepono ang ating masipag na abogado at matulungin na sabi nga nung bisita natin kahapon, poging-pogi, si Congressman Jill Bungalon. Kong Jill, magandang hapon po uli. Magandang hapon, Joshua, at magandang hapon sa mga tagapakinig at nanonood ng programa ngayon. Hello po. Opo. Kong Jill, nasa kabilang linya si Kagawad Dilpin, yung anak po nung nasunog na senior citizen, ano? At pamangkin niya yung isa pang nasunog, mga pamangkin niya, 2 kapatid niya yung nasa ospital pa na 4 na nasunog. Unang-una siguro, ano po ang mensahe na gusto niyong iparating sa kanila? Unang-una ay nakikiramay ako sa pamilya ni Kagawad Delphine at isang malungkot itong pangyayari sa kanilang pamilya. At sa mga ganitong panahon ay sinasabi po namin talaga dapat lakasan lang talaga ang ating loob at ipagpasa Diyos ho natin ang lahat pong mga nangyayari sa atin. Opo. Alam po natin, Kong Jill, na nasa hindi magandang sitwasyon at pangyayari itong pamilyang Abalon. At marami po yung kanilang pangangailangan kasi may mga namatay at mayroong mga nasa ospital. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List sa pamilya po nila, Kong Jill? Well, unang-una, pwede ho natin sila matulungan sa pamamagitan ng ating burial assistance upang mabigyan ng financial assistance ang pamilya para po sa magamit nila sa paglamay. At pati na rin doon po sa mga kamag-anak na nasa hospital pa hanggang sa ngayon na mga oras na ngayon ay bigyan din natin ng medical na asistensya. At of course, sa pamilya din ng naulila, ay bibigyan din natin at idudulugo natin, Joshua, sa DSWD upang bigyan ho ng financial assistance, dahil pasok po sila doon po sa tinatawag na assistance to individuals in crisis situation, lalong-lalo na may trahedya po na nangyari at sila po ay nasunugan. So ito pong mga iba-ibang klaseng asistensya ay ihahatid po at tutulungan po sila ng ating pong mga staff dyan po sa Ako Bicol Party List upang mabigyan sila ng agarang tulong at of course itong mga financial na ayuda. Opo. Ibig sabihin, Kong Jill, inatasan nyo na po yung mga staff ng Ako Bicol na agaran pong mag-coordinate dito po kay Kagawad Dilpin para nang sa ganun ay ito pong mga tulong na ito ng Ako Bicol ay sa lalong madaling panahon ay maiparating po at maibigay po sa kanila, Kong Jill. Yes, tama, Joshua. In fact, kaninang umaga, tumawag na sa akin si Ate LV, ang ating staff na naka-detail dyan sa BRHMC. At siya po actually paabot sa akin nitong trahedya, nitong malungkot na pangyayari sa pamilya ni Kagawad Delphine. At ang binigyan ko siya ng instruction na agad ho natin nabigyan ng tulong at yung sa medical assistance program ay sasagutin ho natin yung ating ang kanila pong magiging gastusin sa ospital, pati na rin po yung financial na assistance para po sa pamilya. Opo. Okay. Kagawad Dilpin, narinig nyo po? Kagawad Dilpin? Yes po. Narinig nyo po yung pahayag ni Congressman Jill Bungalon na lahat po ng tulong na pwedeng maibigay sa inyo ng Ako Bicol
burial assistance at itong medical assistance sa mga nasa ospital ay ipagkakaloob po ng Ako Bicol. Batay na rin po sa instruction ni Kong Jill at yung mga staff po namin ay agad na makikipag-ugnayan po sa inyo. Opo. Nagpapasalamat ako kay Kong. Kong, kailangan namin yan, Kong. Yun lang. Okay. Thank you. Okay, sige. Alam ko na medyo nahihirapan pa si Kagawad Delpin ngayon. Sabi niya nga, medyo minsan kalmado siya, minsan naiiyak siya sa pangyayaring ito. Congressman Jill, maraming salamat po sa maagap na pagtugon po ninyo at pagbibigay ng kasiguruhan na mabibigyan ng tulong ito pong pamilya na nasunugan at nasa ospital yung 4, yung 2 naman ay hindi pinalad at binawian po ng buhay. Maraming salamat, Kong Jill. Mabuhay po kayo. Kong Jill? Magandang hapon po. Opo. Maraming salamat, Kong Jill. Ayun, medyo nahirapan yung ating operator. Okay, sige. Yan po mga kaibigan, batay na rin po sa pahayag ni Congressman Jill ay inatasan niya na si Ma'am LB para asikasuhin yung mga nasa ospital at yung ibang staff naman para doon sa pag-aayos ng burial assistance dito po sa pamilya Abalon na nasunugan. Matindi po ito, 2 beses na sunog, 2 yung namatay, 4 yung nasa ospital, mga kaibigan. At yan po ay sa lalong madaling panahon ayon kay Kong Jill ay dapat masikaso para po naman makagaan-gaan dito po sa pinagdaraanan ngayon ang pamilya Abalon ng Tabaco City. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, ilan pang kaganapan sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List, babalikan po natin. Kaya huwag kayong bibitaw. Magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Balikan muli natin si partner Remy Araneta Mendones, ang multi-awarded journalist na nasa San Miguel Island, Tabaco City. Dahil pa rin sa nagaganap na tarabangan karaban ng Ako Bicol Party List. Partner Remy! Partner! Woohoo! Ayan po mga kaibigan. Napakaganda ng tarabangan karaban, kaya lang walang audio. Sige, ayan. At matindi pa naman yung pormada ni partner doon. Tuloy-tuloy. Gusto ko sanang marinig si partner kasi nakikita ko kanina maraming tao, marami yung nakapila, marami yung gustong makinabang at mabiyayaan ng tulong mula sa Ako Bicol Tarabangan Caravan na talagang itinawid pa sa dagat, mga kaibigan, papunta po ng Isla San Miguel ng Tabaco City. Malaman natin ilan po ang aabutin ng serbisyo ngayong araw na ito, ano-ano yung mga ipamimigay, ano-ano yung mga serbisyo, sino-sino po yung mga kasama natin doon sa isinasagawang Ako Bicol Tarabangan Caravan. Pang ilan na yan kuha na yan more than siguro pang 14 na, pang 15 na yan, mga kaibigan. Ngayong taon na ito. Tuloy-tuloy yan. Walang tigil yan, mga kaibigan, sapagkat yun talaga po ang nais ni Congressman Saldico, nais po ng Ako Bicol na puntahan yung pong mga malalayong lugar at madala po yung tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Ayan, sige. Susubukan natin kung walang video, di kahit ano na lang. Kung hindi kaya yung video, kahit yung boses na lang ni partner, makapagkwento man lang sa atin, sa pamamagitan ng telepono. Sige. Subukan natin. Makakausap na ba natin si partner? Okay. Sige, tinatawagan pa namin si partner Remy. Kung hindi makalusot yung video, kahit yung boses na lang, mga kaibigan, ni partner Remy Araneta Mendones. Ayun, sige. Ayos na. Andiyan na. Andiyan na si partner Remy. Partner Remy! Oh! Wala pa rin. Ay, salamat. Alam mo kung bakit gano'n na yung sigaw ko? Pag nasa kabilang islang kausap mo, dapat ganyan na. Partner, kumusta ka na dyan? Ano nang ganap? Yes, partner. At thanks God, naririnig mo na kami, partner. Sa sobrang init ng panahon dito, partner, at syempre, mainit ang panahon, pero dagsahan pa rin itong ating mga kababayan mula sa 5 barangay dito sa San Miguel Island. Ulitin ko lang, partner, Barangay Rawis, Barangay Hacienda, Barangay Angas, Barangay 5 barangay, partner, na bang kanina, mga Hindi mo na naalala, partner, yung isa. Bicol Party List. Sa pagkakit ng panahon, partner, kalimutan ko na kanina, nabanggit ko yun. May papainom ako sa'yo. May papainom ako sa'yo para hindi ka maging makikalimutin. Alam mo, partner, naghahalo na yung init ng panahon, ang pawis natin dito, talagang partner. Pero eto, nakikita natin, partner, sa likod, yung ating mga kababayan, yung iba nagsusuwian na, pero sobra ang pasasalamat at katuwang dahil kaming Nawawala ka talaga, partner.
Wala bang ano dyan? May puno ng nyog na pwede ka makaakyat? Or... Andito yung pharmacy, ano, kompleto yung mga gamot na to. At syempre, ito, partner, ito, ay, hello, kaway kayo saan. So, andito yung partner dito. Check up ng pasyente, ay dito sila maganda para gamot sa Ako Bicol at sa Tanpling General Hospital. So, andito partner, marami pa rin yung mga bayan natin. Ayan, hello po sa inyo. Magandang po. So, ayan, nakikita natin partner, marami pa rin dito sa may side na ito. Dito nangyayari yung check-up na andito yung tour sa loob niyan. At yung barangay hall ginamit bilang doon din mga pasyente para naman ay hindi sila masyadong mainitan dito sa labas kasi dito sa pavement ng barangay ay sobrang ang init. So, hello po sa inyo. Kumusta kayo, nanay? Salamat sa Diyos nga, nita. Nakapadigdig ka mo, taon to. Opo, ayan. Opo. So, sige po, nanay, pero malapit na po kayong ma-check up, nanay. Opo. Sige, tingnan dito, nakikita pa rin natin. May mga matatanda, bata, meron ding buntis, lahat sila, ayan. Ano masasabi niyo, Nay? Maraming salamat po sa tulong na ibigay dito sa aming San Miguel. Ayan, ano yung nabit niyo? Yung po, big RC. So, masaya po kayo, Nay. Yes. So, nung isa kayo Tarabangan Caravan, pumupunta po check up. Saan po? So nandito yung Ako Bicol Party List, inilapit po sa inyo itong serbisyong medikal. Ano po yung masasabi niyo sa Ako Bicol? Maraming salamat po sa Ako Bicol kasi po bukas pupunta ulit ako dito para magpa-blood scheme. Laking tulong po ito sa amin dito sa mga taga San Miguel. Ayun. Salamat po Ako Bicol. Maraming salamat din po, nanay. Sige, diretso tayo dito. At andito yung, ayan. Andito si Sir Don Bonto, tama-tama, dahil ito yung coordinator ng Ako Bicol Party List dito sa Baco City. Eto si nanay, alam ko, nag-uusap kayo no nanay. Kumusta po kayo? Yan lang po. Opo. So nanay, eto, naka-walker. Ano po yung nangyari, nanay? Na aksidente po ako na may inapakan kong basag na semento, napakan ko yung basag na semento. Tapos slide po yon, tapos bumagsak ako, nakatama yung pa ako sa kanto ng kalsada. Tapos yung naapakan kong sementong basag, tumalsik siya, tapos pagbalik niya, natamaan ito po. Kaya nagkaroon po ng fracture itong buko-buko po. Opo, nakikita ko nga nanay, mag-ano yung paa mo yun. Mga ilang bunyo na po ba itong nararamdaman nanay? Kailan po ito nangyari? Nangyari po ito noong March 6 ng gabi. Tapos nasimento na po siya ng March 14. Po. So, nung pinanggalan na po nanay, hindi na po kayo talaga nakakalakad kung wala po itong walker ninyo. Hindi pa po. Kasi pagkatanggal po ng semento, magang-maga pa po siya. Tapos hindi pa talaga siya okay. Opo. So dahil dyan nanay, ano po yung naapektuhan, yung pang-araw-araw po ninyong gawain, pag-asikaso sa mga bata. Sa kay Mister, kumusta naman po yung pag-aasikaso nyo? Siya po ang nag-asikaso sa bahay. Yan po ang at hindi ko na po nagagawa yung dapat kong gagawin. So, dahil dyan, nanay, nagpunta po kayo dito sa Tarabangan Caravan. Ano po yung hiling nyo po, nanay? Ano po yung may tutulong po ng Ako Bicol? Kung ano po sana kung sakali. Hindi ko po kasi napatingnan sa BRT. Gusto ko po sana sa BRT kasi nandun talaga yung mga espesyalista sa orto. Opo. Pero dito, nanay, nakapatingin na po kayo sa doktor. Opo. Ano daw po yung sabi ng doktor? Yung sabi nga po, meron pa po, hindi pa po talaga yung meron pang konting fracture. Opo. So, ang importante, nanay, nabanggit ng doktor na kailangan nyo po magpatingin sa specialist doon po sa BRHMC. Opo. So, dahil dyan, nanay, tamang-tama, eto, katabi nyo si Sir Don. Nag-uusap na po kayo, tama? Yes, ma'am. So, Sir Don, binabanggit niya po na kailangan daw niya magpakitingin sa espesyalista at doon sa BRHMC. Ano po yung sabi niyo po, Sir Don? Isa naman po sa mga programa na Ako Bicol yung nire-refer natin yung mga patient natin to BRHMC para po mabigyan nila sa yung mga naramdaman nila na makapagbigay
tayo ng ayuda sa kanila through BSF. Opo. So, ibig sabihin ito doon, ay pangangailangan ay medical, kung yan man ay may babayaran, may gamot, sasagutin po ba ng Ako Bicol Party List? Yes po, i-refer po natin kay Ma'am MD para siya po kapag-ikot ng makasagunan lahat yung kanyang bills para sa hospital niya pa ito. Opo. So, ibig sabihin, lahat ay gagawin mo at ito naman si Miss LB ay gagawin niya din para ito pong sinanay ay wala nang babayaran pagdating sa hospital. Yes ma'am, i-refer po natin siya kay Ma'am LB para malalasan po yung kanyang nararamdaman. O, ayun nanay, sa iyo naman pala nanay, ano po yung masasabi niyo? Sinagot po ni Sir Don, yung problema po ninyo ay matutulungan ng Ako Bicol Party List. Ay, maraming salamat po. Maraming pong pagpapasalamat po para makabalik po yung natural kong paglakad. Opo. So, paano ba yung natural yung paglakad, Nay? Yung wala po akong gamit na ganito, malakas po ang katawan ko. Nakakapagsayaw ka din, nanay? Hindi po ako sumasayaw. Hindi ako marunong. Hindi marunong. Pero, kumusta po, nanay? Pag natulungan ka na ng Ako Bicol, ano po ang una mong gagawin? Ay, magpapasalamat po ako sa Mala Diyos at makabalik yung paglakad ko po. Opo. So, hindi ka naman nanay pupunta kung saan-saan? Tsaka sa Ako Bicol, pag natungan po ako nito, maraming salamat po sa Ako Bicol. Opo. So, dahil dyan nanay, eto tanggapin niyo po, alam ko po nanay, hindi wala po kayong trabaho ngayon, hindi po kayo makapaghanap buhay dahil meron po kayong iniindang sakit. Eto po nanay, tanggapin niyo po itong financial assistance mula po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Maraming salamat po din. At hindi pa dyan nanay nagtatapos. Eto nanay, kailangan nyo din po itong dalhin nanay, bitbitin nyo din po yan. Mula yan sa ating mga sponsors. Eto din, mula sa Gardenia Philippines. At eto nanay, food pack. O, kaya nyo po nanay, ay dito na lang sa baba. O, ano yung masasabi nyo nanay? Dahil nagpunta po kayo dito, wala kayong bitbit kundi sarili nyo lang. Pero pag uwi nyo po, may pera na, meron pa po kayong grocery pack. Malaki ang pakasasalamat ko, nakakuha pa po ako ng gamot, pati may financial assistant pa po. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Ayan, maraming salamat din po nanay. At Sir Don, maraming salamat po sa inyo. Eto naman, hindi pa dyan natapos ating tulong dahil sa karamihan ng mga humingi ng tulong dito sa karaban ng Ako Bicol Party List. Eto, mag-asawa. Tama po nanay at tatay? Opo. O, ayan. So, kumusta po kayo nanay? Ito po, O bakit po kayo nanay naiiyak po? Ala ka partner, pinaiyak mo. Ano po yun nanay? Dahil parehas kayo, nakikita ko partner kasi parehas sila nanginginig ngayon. Ibig sabihin, parehas sila partner, hindi ko sila kinurot partner, hindi ko pa sila nahahawakan. Okay. So ibig sabihin nito partner, parehas sila na may iniindang sakit. Nanay, kayo po ba ay may iniindang sakit? Ano po yun ay? Na-stroke po talaga ako. Mag-asawa, na-stroke po. Na-stroke po kayo nanay. Eto si tatay naiiyak din. Parehas po kayo na-stroke. Opo, kailan pa po kayo na-stroke nay? 2022 po. 2022. So, 2 taon na po kayo nanay na nahihirapan po sa nangyari po sa inyo. Si tatay po, kailan pa po yan na-stroke? Number 1 po. November 2021. So, mas nauna po. Ngayon po. Ngayon po. So, mas nauna po kayo kay Mister. Opo. So, si Mister po ba nakakapagsalita pa rin? Opo. Sige, lapitan ko si Mister. Hello po, tay. Ay, opo. Partner, meron dahil sila na-stroke si tatay, hirap si tatay magsalita ngayon. So, nanay, kayo po ay parehas na stroke ni Mister. Na paano po nanay yan? Parehas stroke. Paano po yung mga gawain sa loob po ng bahay? Sino po yung nag-aasikaso? Sino po yung gumagalaw? Apo ko po, nanay 11 years old. Ay, katalan na sa bahay. Yung apo po nyo, ilang taon po yung apo nyo? 11 years po. 11 years old. So sila po, ito pong apo nyong 11 years old, yung nagsisilbi or tumatayo po na magulang na umaasikaso po sa inyo. Opo. So hirap na hirap po kayo ngayon, nanay. Sino po yung kasama nyo pagpunta dito? Apo ko po.
galing, Nay? Cavite po. Dasmariñas, Cavite. Mula pa kayo sa Dasmariñas, Cavite. So nagpunta po kayo dito. Ilang taon na po kayo na naandito po? Anong barangay? Barangay Rawis, Barangay Bisita, Rawis po. Barangay Rawis. So nagmula kayo sa Dasmariñas, Cavite at nagpunta po kayo dito, nagkipagsapalaran. Pero dito po, nagkaganito po yung pangyayari po sa inyong buhay. Opo. So ano po yung hiling nyo po, Nanay, dahil naandito po kayo sa Tarabangan Caravan? Nangyayari po sa ako Bicol po. Ngayon, sobrang sa pangalan. Gamot. Opo. So, partner, naiintindihan ko si Nanay yun, ang pangangailangan nila ay mas protahan sila sa gamot dahil meron silang iniindang ngayong sakit pagkatapos na sila ay ma-stroke. Tatay, pwede ko po bang tanggalin, Tatay, ang inyo pong sombrero para makita natin yung gwapuhan nyo, Tay? Ayan. O, yun. Hindi ko po suportan kayo mas pangailan. Opo. Araw-araw. Opo, nakikita ko, sobrang mahal na mahal po kayo ni Tatay, Kumusta pa naman, Nay? Paano po yung pagmamahalan nyo ni Tatay? Kumusta? Meron pa naman pong labing-labing. Meron pa naman po. Meron pa naman. So, hindi yun sa Gabal, partner. Ang pagkakaroon nila ng karamdaman, yung na-stroke sila para iparamdam nila sa isa't isa yung kanilang pagmamahalan. So, Nanay, ang kailangan nyo po dito ay gamot. Suporta po sa amin pang araw-araw kailan pagkain po. Ayan, pagkain din pang araw-araw. Bakit, Nanay? Asan po yung mga anak po ninyo? Wala pong mga trabaho sila. May mga trabaho, pero Wala po. Wala silang trabaho. Silang may trabaho po. Trabaho silang. lahat sila wala kang trabaho. Ilan po yung anak nyo? 4 po. 4. Sa 4 na yan, lahat po sila walang trabaho. Silang po meron lalamove po. Lalamove. Ayos lalaki. Ang trabaho ay lalamove. Sa lalamove, okay. So talagang hirap sa buhay, Nanay. Opo. Okay, dahil dyan, partner, nababanggit ni Nanay na ang kailangan nila ay etong mga pang-araw-araw nilang pangangailangan. At syempre, Nanay, dito, anong sabi ng doktor? Alam po, basta binilang po kami gamot po. Binigyan kayo ng gamot? Opo. Okay, so binigyan sila ng gamot. At dahil dyan, Nanay, ang kailangan nyo po ay pang-araw-araw. Eto, Nanay, tanggapin nyo po ito na financial assistance. Dahil parehas po kayo ni Tatay ay meron karamdaman. Eto, Nanay, isa po sa inyo. Eto din, Tatay, isa din po sa inyo, Tatay. Tanggapin nyo po yan. Ano po yung masasabi ko, Nay? Maraming salamat po sa sa akabikal po sa malang Diyos po. Sana masuportan kami na ako bikol po. Ayun. So kahit hirap si Nanay sa pagsasalita ay umaapaw, partner, yung kanyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Nanay, hindi pa po dyan natatapos. Eto, tanggapin nyo din po itong mga food packs galing po sa ating sponsor at syempre sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Gardenia Philippines at yan, Nanay, galing din yan sa baby ko diapers. At yan, Nanay, mga kape. Ano po yung masasabi nyo, Nay? Uuwi din po kayo, tulad ni Nanay kanina, uuwi din po kayo na marami po kayong daladalang pagkain at meron pa din po kayong pera. Sobrang pasalamat po sa lahat na tulong sa amin na Ako Bicol po. Salamat po. Kailan po sana po masuportan niyo kami. Suportan na kasama ingalan po. Salamat po. Ayun. So, umaapaw yung pasasalamat ni Nanay at ni Tatay, partner sa Ako Bicol Party List dahil sa tulong na natanggap nila mula dito sa Tarabangan Caravan. So, yan, partner, ang mga kaganapan dito sa Barangay Rawis, San Miguel Island dito sa Tabaco Partner, City. sino-sino yung mga kapartner natin dyan ngayon sa sinasagawang Tarabangan Caravan? Katulad ng dating partner, ang kapartner natin dito ay ang Tansuling General Hospital, Gardenia Philippines, Clean the World, at itong Kabaro Coffee, Baby Co, Wives, Gardenia, at marami pang iba, partner. At syempre, ang LGU, itong barangay ng Barangay Rawis kung saan dito tayo, dito ginanap itong Tarabangan Caravan. At sino-sino yung mga kasama natin dyan, partner? Dumating ba sila, Congressman Jill? Yes, kaninang umaga, partner, na andito si Congressman Attorney Jill Bongalon. Kasama, partner, ang kanyang mga kaibigan
na mga public service din, dahil public servant din, na syempre nagbisita dito, partner, sa barangay na ito para naman iparamdam sa kanila ang tunay na pagmamahal ng Ako Bicol Party List. Tadaktak, partner, ang ating pawis, sobra ang init dito, partner, pero patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng impormasyon, pagbibigay ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Partner, mula dito sa Barangay Rawis, San Miguel Island, dito sa Tabaco City, para sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List, ako si Remy Araneta Midones. Maraming salamat. Maraming salamat, partner. Mula dyan sa San Miguel Island, Tabaco City, at mabuhay ang Ako Bicol Tarabangan Caravan. Kasama po yung mga kapartner natin. Yan po ay isang patunay na patuloy pong dinadala at inilalapit ng Ako Bicol ang serbisyo publiko at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan saan mang panig kayo ng Kabikulan, maging kayo nasa mainland, nasa isla, walang malayo, walang malapit, makakarating sa inyo ang Ako Bicol Party List. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Call Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 yan ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Miyerkules po yan, mga kaibigan, tandaan po ninyo. At para naman po sa mga taga Camarines Norte, maaari po kayong magtungo dyan sa Kapitolyo mismo ng Camarines Norte, na andyan po ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At sa mga taga Camarines Sur naman, magtungo kayo sa Zona 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy pong tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa.